Sa nakaraang eleksyon, naging tulay ang CLTV 36 at RW 95.1 FM sa paghahatid ng pinakasariwa at pinakamahalagang balita ukol sa halalan para sa mga Kapampangan at taga Central Luzon. Sa pamamagitan ng mga programa ng Radio World Broadcasting Corporation gaya ng Vote Watch, plataporma, Tapatang Bayan ng CLTV 36 at ng Ang Paglalahad 2025 ng RW 95.1 FM na iparating ang mga plataporma, plano at paninindigan ng mga kandidato para sa isang mas mulat at mapanuring botante. Tinawag na biased, tinawag na bayarang media. Pero sa huli, sa CLTV 36 tumutok ang sambayanan. Nagtala ng clean sweep ang kanilang slate matapos makuha ang lahat ng 12 posisyon. Nag-12-0 dito sa siyudad ng San Fernando. This is another history na naman. Binotora ko rin tao na almost 700,000 plus. Alam kong vote buy. Sa CLTV 36 sila nag-abang ng ulat. Sa CLTV 36 nila ipinahayag ang kanilang mga saloobin at hinaing. Sa CLTV 36 nila nasaksihan ang mga tagpo at tensyon ng halalan. As for now, for this juncture, I don't have any order to suspend the proclamation of Tapos na ang eleksyon, tama na ho yung pamumulitika, balik trabaho tayo at magtulungan ho tayo sa ikakaunlad ng probinsya natin. Dito nila nakita ang mga kandidatong totoo, ang mga platapormang malinaw at ang pagbabalitang walang labis, walang kulang. Balitang totoo, balitang lokal, balitang makabuluhan. Dahil sa bawat boto nakasalalay ang ating kinabukasan at sa bawat kwento ng eleksyon, nandito ang CLTV 36 at RW 95.1 FM. Sa gitna ng halalan, sumabog ang mga paratang. May kinikilingan daw, may binayaran, may nagbenta ng prinsipyo. Totoo ba? O bahagi lang ng politika? Ating haharapin nang walang iniiwasan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sonia P. Soto, host ng So to Speak, dating General Manager ng CLTV 36. Ngayon po ay hindi na ako General Manager, ako po ay consultant ng CLTV 36 after ng retirement ko noong nakaraang taon. Full disclosure lamang po para po malinaw po sa ating mga tagapakinig at tagapanood na hindi na po ako ang tagapamahala ng estasyong ito. Sa mga nagdaang linggo, maraming puna, komento at paratang ang lumutang ukol sa aming halalan coverage. Alam niyo po, meron po tayong election coverage nitong nakaraang halalan. No? Isa po ako sa mga nag-anchor noong May 12 at 7 o'clock to 10 o'clock po yung aking naging papel at alam po natin, 7 o'clock to 10 o'clock, si Paulo, si Jody ay nasa labas, nagko-cover kasama si Lizen, si Liana, si Ashley at si Justin naman ay siyempre nakatutok sa pasok ng mga balita. Siyempre kasama din natin noon si JM na ating producer. Alam po ninyo, pinapaliwanag ko po itong mga background na ito sa inyo kasi hindi nyo po nalalaman kung anong nangyayari sa likod ng camera. Yun lamang pong nangyayari sa harapan ng camera ang inyo pong napapanood. Okay, sa atin pong pagpapatuloy ng ating pagpapaliwanag, nung panahon po ng kampanya, meron nagpakalat ng fake news na di umano'y nabili na ang CLTV 36 ni Ginoong Bong Pineda. Noong 2024, sinasabi naman na bias kami at pabor naman daw po kami kay Mayor Vilma Caluwag. Ngayon naman, may ilan na nagsasabing kami pumanig kay Mylene Pineda. Laban-laban, paratang dito, paratang doon. Kaya ngayong araw, kami po mismo ang haharap sa inyo. Hindi ito pagtatanggol, ito ay paglilinaw at kung may pagkukulang man, amin naman pong tatanggapin. Makakasama natin ngayong araw ang mga pangunahing mukha ng aming coverage nitong halalan. Magsimula po tayo kay Jody Mercado, senior reporter, 2 dekada nang nagseserbisyo bilang tagapamahayag at humawak ng iba't ibang posisyon bilang department head dito po sa CLTV 36. Si Paulo G. Santos naman, siyempre kilala nyo.
Paulo G ang tawag niyo sa kanya at ganoon din naman kami. Paulo G, isang veteranong field reporter, galing pa sa GMA7 noong araw pero piniling dito na lang sa Pampanga pagkat siya naman ay taga Pampanga. Siya po ay isa sa mga tumutok sa mga kampanya at rally at iba't ibang mga aktibidad ng mga naglabanan sa halalan. At si Justin Dizon, ang aming news manager, siyempre masakit ang ulo niya, na namamahala sa editorial direction ng aming news coverage. Siguro at this point, bumati muna kayo sa ating mga tagapanood para marinig naman nila ang inyong mga boses at makita nila ang inyong mga, nagagandahan, mukha. Sige, magsimula ka, Jody. Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin at sa ating mga kasamahan. Parang sa loob ng 2 dekade, ito yata yung kauna-unang pagkakataon na ako'y naging bahagi ng programang multi-awarded, so to speak, program. Ay, talaga ba? Hawak po ninyo. Ngayon ka palang na-invite Yes. dito? Oh my. Alam ko. Ang na-invite ay si Patricia Mamangol. I do remember that kasi pinag-usapan namin at least sa kababaihan. about more than 2 years ago, Yeah. yung papel ng mga kababaihang mamamahayag, di ba? Pagdating sa tinatawag nating pagsusulong ng press freedom. Kasama nga niya si Tonet Orejas bilang aking guest nung episode na yon. At syempre bumati ka, Paulo G. Habang na, Chison. At dito sa mga taga-subaybay ng so to speak, eto na ang hinihintay ninyo. Kung paano natin tapatan itong mga nagkalat na balita at yun, senior dito, senior doon. At sa dami ng mga nagsasabi na hindi naman lahat, Ate Son, nagsasabi na bias tayo. May nagtatanggol din sa atin. Oo Kaya naman. isa itong malaking pagkakataon. Oo naman, oo diba? naman. At syempre, si Justin. Opo, magandang hapon. Hi, Tita Son. Maraming salamat sa pag-invite sa amin dito sa iyong programa at congratulations kasi ito yung first episode muli matapos mag-break dahil to give way sa Plataforma 2025. Yung so to speak ho, recently nanalo ho ng award sa UP Gandingan. Siyempre, palakpakan natin si Tita Son. Oo, at nagbabalik ang so to speak para magpatuloy siyempre. Magbigay po ng makabuluhang talakayan kagaya nito and of course, excited kami na magbahagi din ng aming experience bilang mga tao rin, bilang mga mamamayan at syempre bilang mga mamamahayag na nakatutok po dito sa ating eleksyon sa ating bayan. Maraming salamat. Alam po ninyo, sapilitan lamang ang pagdating nitong tatlo. Sa episode na ito kasi may kanya-kanya mga ginagawa ito. Actually, hindi man nga sila nakahanda. Bakit? Kasi talaga naman, ang talagang bisita ko ngayong araw na ito, sa episode na ito, ay si dating Mayor Edwin Santiago. Nauna na po itong naibalita, naipakita na po namin sa aming Facebook. Gayon din, naipatalastas na rin dito sa telebisyon na siya po ang tumanggap ng aming imbitasyon na maging bahagi ng talakayan. At ito ay dapat tungkol sa assessment, pagtatasa ng nakarang halalan. Siyempre, mga point of view niya tungkol sa national at local elections. Pero sayang nga po at siya po ay na-ospital. So get well soon, former Mayor Edwin Santiago. At inaasahan ko pag kayo'y magaling na, kayo'y magpapaunlak sa aming imbitasyon. So, pagtiyagaan niyo po, kaming 4 na magkakasama ngayong araw na ito, bigla po kaming nagbago ng aming pong paksa at sana sasamahan niyo kami. Huwag po kayong aalis, babalik po kami.
Nagbabalik po ang So to Speak. At kasama ko pa rin siyempre ang mga kasamahan ko na tagapamahayag dito sa CLTV 36. Ang una kong gustong itanong sa inyo ay wala naman sa script. Okay? So, siyempre interesado akong malaman dahil hindi man tayo araw-araw magkasama. Napapanood ko lang kayo, napapanood nyo ako. At nagkakaroon lang tayo ng mga palitan minsan sa group chat, di ba? At saka pag nagre-review siguro ng mga script o binabalikan yung mga balita para makita kung may mga mali o may pagkukulang. Depende dun sa ginagawa natin kasi nagso-social listening tayo, di ba? Yung talagang binabasa natin yung mga comments at tinitignan natin papaano tayo mas magiging mahusay at papaano natin i-assess ang sarili natin base rin sa mga comments. Siyempre, yung foul comment, siyempre, masakit sa pakiramdam, di ba? So, nung nalaman nyo o nabasa nyo yung posts, kasi may post, di ba? Actually, hindi lang naman tayo ang inatake ng post eh. Kasama dun sa post ang Pampanga Chamber of Commerce. Sino pa yung kasama doon? Ibang institutions may mga generic din, tapos meron din nakalagay kasi doon sa post na achievements daw, pero parang fake news nga yung nakalagay, achievements daw ng Pineda, di ba? List yan 15, di ba, nakalagay. Okay. So, tapos doon nakalagay ay ang CLTV 36 ay nabili na ni Bong Pineda. So yung word na nabili, medyo ininterpret ng iba't ibang mga tao. In fact, meron pang nagtanong sa akin ng diretso, malapit pa itong tao sa akin, kakilala ko, sabi niya, Son, totoo bang nabili na ng CLTV, ni Bong Pineda ang CLTV 36? So, kilala naman po natin si Ginoong Bong Pineda, di ba? Kasi isa siyang urban legend, maliit pa tayong bata, ako matanda na ngayon, kilala ko na ang kanyang pangalan. Anong naging pakiramdam nyo nung sinabing nabili na ni Bong Pineda ang CLTV 36? Meron ba kayong na-encounter na tao o immediately meron kayong naramdaman? Starting with you, siguro, Paolo G. Hindi na iba sa akin yung mga ganong mga diskarte, kadang mga nagpakalat nitong fake news na to. Pablasa, retang mamag-share, kung susundan mo sila, Atchingson, talagang walang profile na maigi na masundan. Mga yung karto, itang karakter na din ginamit ng lagyo, man mo sundan, pero kung iimbestigahan mo talaga, yan galing doon sa mga fake account o yung mga propagandista. Pero meron talaga tayong mga nakakakompronta, lalong-lalo na yung mga nasa grassroots. Kayong mga taga CLTV, makapineda kayo kasi sila laging nire-report nyo. May mga ganun silang komprontasyon sa atin, lalo na pagka kami ay nasa coverage. Pero ang paglilinaw natin na sa kanila, dahil naturalmente kapag may event yung isang political party, talagang susundan natin hanggang sa kung papaano yung istorya at yung narrative nitong mga kandidato na hindi naman kaila sa ilan, na dito sa halalang ito, tumindig si tatay, na siya ay nangangampanya doon sa kanyang mga minamanok na kandidato. Sinong tatay? Ang tinutukoy? 1-2, si Bong Pineda. Bong Pineda, okay. Sige. At ikaw naman, Jody, ikaw ba ay nakakaranas ng ganun ding akusasyon? Ate Son, actually, nakatanggap tayo ng mga chat sa Messenger. Nagtatanong nga rin, humihingi ng linaw doon sa akusasyon na yun, sa paratang na yun na nabili nga ni Bong Pineda yung CLTV 36. Unang reaction, syempre nung nabasa ko din yung mga achievements nung nag-post, natawa ako na ang daming sumakay, ang daming nag-share, na hindi i-chinek ng mabuti yung kung sino man yung nag-post, ano yung credibility ng nag-post. So natawa ako, and then at the same time, sinagot ko yung mga nagtatanong sa akin sa Messenger. Sabi ko na ano pa rin, walang nagbago sa management, sa
kung sino ang may ownership ng CLTV 36. Simulat sa pool, 2007, ako na yata yung pinakamatandang empleyado rito. So, Hindi ka pinakamatanda. hindi. Pinakamatagal. Okay, I mean, ikaw ang longest isa tenured. sa mga pinakauna kasi bago pa i-launch yung CLTV ng March 19, 2007, nandito ka ng Pebrero. Tama ba? 2007. Yes. So aware tayo kung sino talaga yung nasa likod, sinong may-ari ng CLTV 36. And nilaro ko yon doon sa mga nakausap natin. And then, syempre, yung mga agam-agam nga na bakit na ito yung mga nailalabas natin. Masasabi ko naman along the way doon sa ating coverage itong nakarang halalan. May fair space, may fair time ibinibigay doon sa mga kandidato na lumalabas sa ating istasyon. Okay. Sige, siguro magandang ipaliwanag mo yung tungkol sa fair space, fair time, kasi 'di ba, na-discuss natin sa isang komperensya na ipinatawag ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, yung dapat na maging kondukta ng lahat ng member TV and radio stations ng KBP. As early, I think, as last year ba o Enero? Enero po. Enero, nung tayo ay ipatawag ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas. Binabanggit ko yung Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas kasi ang CLTV 36 ay miyembro ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas. Siguro ipaliwanag mo, ano ba yung Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas? Why would it matter sa ating mga manonood at sa atin especially na miyembro ng KBP? Actually, may KBP Pampanga din, hindi ba? Okay. Ayan. Justin, go ahead. Sige po, pagbati muna kay DJ Tyra, yung ating pinuno ng KBP Pampanga, di ba? So, eto po, yung kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas para sa kaalaman ho ng mga manonood. Ano? Ito yung samahan ng mga broadcaster. So, ibig sabihin, yung gumagamit ng antena, limitado siya dun sa ganun, yung broadcast. So, radyo yan o television, mga broadcast journalist po na nagpapahayag at syempre, ito ay may akreditasyon upang sa gayon magabayan. No? Dahil syempre, alam naman natin, yung media per se wala namang kumbaga wala namang lisensya, hindi siya for example engineer, PRC, may ganun, o kaya sa law may bar exam. Sa atin meron tayong KBP no na para may mga protocol sila, may mga ethics to implement and to impose, and we all have to adhere to those guidelines for us to function and for us to perform our duties properly as a news organization. At hindi rin pwedeng mag-broadcast kung wala ka ring pahintulot ng KBP. Kailangan card-bearing member ka rin ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas. Meron nga tayong exam, di ba? Yes. Oo. Kasi hindi ka naman pwedeng bigyan ng membership sa KBP, lalo na kung member station ka, kung ang mga reporter mo, pati nga behind the camera, di ba? Including camera operator, kailangan silang mag-undergo na examination. Ayun, may tinatawag na KBP Broadcast Code. Yes. Dapat kabisado mo yon. Therefore, ano ba ang KBP? Ano yan? Censorship ba siya o self-regulatory organization? Paolo, paliwanag. Pagkakawari ko sa KBP, sa tagal din natin sa industriya, yung mga, not necessarily, kapag hindi ka member ng KBP, hindi ka na media. No, kasi yung mga malalaking istasyon, banggitin na natin, GMA Network, hindi siya member ng KBP. Pero may mga alituntunin pagka ikaw miyembro na alinsunod doon sa media ethics, kailangan nasusunod. At may mga polisiya kasing internal, yung mga ibang television network o yung mga broadcast network, Atison, na dapat yung commercial limit nila, lalong-lalo na sa news, dapat limitado lang. Kaya lang doon sa mga internal na yun, doon nagkakatalo. Kaya yung ilang mga broadcast company, ayaw nilang mapasakop doon sa KBP. Pero napakaigi na miyembro ka ng KBP dahil itong mga tauhan natin sa pagka KBP member ang isang broadcast company, nasasanay sila ng husto. Lalong-lalo na doon sa kondukta nung pong broadcast. Na sabihin man nila, yung mga vlogger kasi once upon a time, Atingson, yan ang mga kinaharap natin. Marami kayong gatekeepers. Sa totoo lang, talagang
maigi po yung pag-iingat namin bago ito mai-broadcast. So yun ho ang nagiging papel ng KBP, lalong-lalo na ho yung mga kasamahan dito ho sa KBP member. Okay. Sige, puntahan natin, Justin, yung role mo, yung ginagawa mo sa news department o news desk ng CLTV 36. Pakipaliwanag mo nga kung papaano ba inilalabas ng CLTV 36 ang balita. Ano ang mga ginagawa para matiyak na yung pagbabalita ay magiging patas? Kasi yung accusation na bias, minsan nakakasakit, pero naiintindihan natin kung saan ang gagaling yung mga nag-aakusa. Pero itong pinag-uusapan natin, magmula kanina, ay galing sa isang fake account na pinag-isipan nga natin kung atin bang i-dignify. Pero sinabi natin, may public perception kasi na dala-dala ng ilang mga nagpakalat na naniwala dito sa fake account na ito. Kanya nandito tayo para linawin. Pero let's get into that process. Papaano mo tinitiyak na hindi magiging bias ang ulat at papaano mo rin tinitiyak na ang lahat ng mga kandidato pagdating sa halalan ay bibigyan ng fair space sapagkat kailangan tayong sumunod sa Omnibus Election Code. Sige. Sige po. So, eto, for the sake of intellectual honesty and magandang talakayan, yung biases naman kasi marami ang klase yan. No? Bibigyan ko kayo ng isang halimbawa. Lumaban ang Gilas Pilipinas sa international basketball scene. Natalo tayo. Nakalaban natin, for example, Argentina. Sa Argentina, sa salita na lang nila, hindi na ako Kastila. Oo, para sasabihin nila, pwedeng sabihin nilang pinakain ng alikabok yung Gilas Pilipinas. Pag tayo, ang balita natin, ang lalabas doon ay Gilas, lumaban hanggang dulo. O kaya, proud pa rin kami sa'yo. O, Alex Ayala, recently natalo doon sa mud court, doon sa tennis, no? Doon sa, hindi siya pinalo doon sa ano. Pero proud pa rin kami sa'yo. Parang ganun yung title. Kasi Pilipino tayo. So, hindi natin matatanggal yon. At ina-acknowledge namin yun. Hindi ko ako personally po bilang isang journalist sa loob na ng mahigit isang dekada at isang naging guro, no, ng journalism din. Hindi ko pwedeng sabihin na walang bias. Merong bias. Nandyan yan. Kaya nga tayo merong mga gatekeeping na nangyayari. Kaya nga ito pa mapapasok para sagutin yung tanong ni Tita Son kanina. Dito mapapasok yung proseso ng balita. Halimbawa na lamang ho dito sa election. Since 2007, yung CLTV nandyan na. Nagko-cover tayo every 3 years ng election. Pero meron ho tayo noon inadapt na mula nung itayo ang istasyon. Meron tayong election coverage protocol. Katulad din yan ng Bagyo protocol, disaster protocol. Pero maliban dyan, every 3 years, every elections, uma-attend din tayo ng mga seminar. Halimbawa, yung sa KBP. Bago ho maghalalan, nagkaroon ho ng seminar, webinar, 2 batch pa nga yun, umaga at saka hapon. Yung lahat po ng mga miyembro ng CLTV News Department, na miyembro ng KBP bilang member organization, tayo po ay lumahok dun sa training. Oo, no? Kung paano yung patas na pagbabalita. So ngayon pag-usapan natin, how do we get rid of biases pagdating ho sa trabaho ng balita. Halimbawa, merong storya na tinakbo si Paulo G. nung araw ng eleksyon. At hindi ko sinasabing bias si Paulo G., hindi ko sinasabing bias si Jody, pero may mga mapupulot silang mga information doon galing sa source nila. Naturalmente, bilang mga mamamahayag, ibibigay nila sa amin dito po sa opisina bilang mga editors yung information na meron sila doon sa ground. So ngayon, hindi naman automatic ipapublish yun. I-cross-check muna, i-vet muna. So may vetting na tinatawag, no? So may fact-checking. Sa news organization po, sa CLTV 36 at least, no? I do not know kung paano sa iba newsroom, pero based doon sa nakita ko rin sa kanila, tayo po meron tayong tinatawag na DOT, Connecting the Dots. Document, observation, and then talking or interviews. So kung isa lamang doon, yung meron, kunwari, document lang o picture lang, pero hindi nakapag-observe si reporter bilang isang taong merong training dito, hindi siya nakapag-observe at hindi siya nakapag-interview, hindi muna natin ilalabas kasi
hilaw pa. Pero kung makuha natin at least 2, nakapag-interview at merong dokumento, nakapag-observe at nakapag-interview o may dokumento, yun yung basic, no? Una pa lang yun. Pagdating ho doon, syempre, pagbabasahin na ng editor, titignan muna ano yung mga pwedeng wala. May mga instances na maraming pagkakataon, and I'm sure Paolo and Jody will attest to this, na may mga storya naman silang, o may information silang final, at sila mismo, kuya, wag muna nating ilabas, hinahabol ko pa si ganito, kasi nga, we have to understand that during the election, not just during the election, sa lahat ng pagkakataon, especially when dealing. Pero lalo na. Yeah, lalo na. Pag-election. Oo, lalo na. We have to put emphasis on the equal space and equal time. So, kaya nga po, gusto kong gawin ng example to Nag-press con si Engineer Bailon, si Jody Mercado po ang nandun live. Tapos, after nung press con, merong statement, sumagot ang kalaban ni Engineer Bailon o yung kampo ng Pineda, na si Paulo G naman doon. At doon, tinawag pa rin tayong bias. Bakit daw may statement agad? Parang ako nga, para sa akin, hindi ba kayo masaya na lahat ng mga pagpipilian ninyo, naririnig din nyo sa aming istasyon? And atis ang gusto kong sagutin yung tanong mo kanina sa kanila na kahit hindi mo tinanong sa akin, bida ako kayo, joke lang. Yung sinasabi, anong naramdaman ko nung yung bias, yung fake news? Sa akin, sa totoo lang, hindi ko pinansin. Kasi sa busy na natin nung araw na yon, hindi na natin masyadong At saka, ako tingin ko sa dinadami-dami ng istasyon dito sa Pampanga, bakit si LTV lang yung binili? Kung totoong binili. Ibig sabihin nun, para sa akin, ako I will wear it with my head na nakatingala siguro, and I will say it na baka para matawag tayong ganun or para gawan tayo ng kwentong ganun. Ibig sabihin, crucial yung information na meron tayo. At mahalaga yung sasabihin natin sa tao. Kasi hindi nila tayo yung inifortan nilang ganun yun. So, yun lang po yung sa akin. Pero hindi ka naman nagyayabang yan. Hindi naman po ako nagyayabang. Oo. Hindi naman ako. Hindi naman siguro. Ano lang, yun kasing pride at saka yung nagyayabang, magkaiba naman yun. No? Parang, gusto ko lang linawin din para hindi lang tayo ma-misinterpret kasi laging mini-misinterpret, binibigyan ng ibang interpretasyon ng ating sinasabi. Hindi naman yung nagre-react tayo dahil sinabing nabili tayo o yung istasyon ni Bong Pineda. Hindi yun yung nire-react natin. Nire-react natin yung hindi totoo. Hindi totoo yung information kasi ang may-ari ng CLTV 36 ay ang Radio World Broadcasting Corporation na itinayo ni Yumaong Levi P. Laos. Siyempre, nung nawala na si Ginoong Levi P. Laos, ang ating minamahal na founder, ito ay namana ng kanyang pamilya. Hindi ba? Yes. So, hindi si Bong Pineda ang may-ari ng Radio World Broadcasting Corporation na merong prangkisa sa Kongreso ng Pilipinas at sa Senado ng Pilipinas kasi hindi ka naman pwedeng mag-operate nang wala kang prangkisa. Pero Tita Son, ikaw, tatanungin muna kita. Anong naramdaman mo nung nakita mo rin yung 15, yung item number 15 na bili ng Bong Pineda, ni Bong Pineda ang CLTV? Hindi ba naglabas ako ng post sa sarili kong post, sa personal FB ko? Kasi hindi ako mapakali, di ba? Dahil nakita ko, may mga comment. Yung mga nag-comment, mga well-meaning sila. At meron din nagtanong sa akin na well-meaning na tao. Tinawagan pa nga ako eh. So, siguro nabahala dahil alam nila na ang may-ari nito ay Radio World Broadcasting na itinayo ng Yumaong Levi P. Laos. Kasi kung tutuusin, parang legacy ito. Ang CLTV 36, Radio World, ay legacy ng ating founder na si Ginoong Levi P. Laos. At ito itinayo niya nung height ng lahar, nung namimiligro sa Pinatubo ang Pampanga. Yun ay ginawa niya bilang pagtatanggol sa pamamalagi ng mga Kapampangan dito sa Pampanga na noon, 1991 to 1995, ay gusto nang ilipat ng national government sa Palawan, Mindoro at ibang mga lugar. Kasama pa nga ang Mindoro. No? Naalala mo yon? Hindi ka pa pinanganak? Okay. Hindi, kasi kailan ka pinanganak? 90 po ako 1994 to 95 to yung Kabalanjan. 95 itinayo ang CLTV 36. Yes. At ang Radio World Broadcasting Corporation. Radio World Broadcasting Corporation. At ang lisensya niya o prangkisa
ay para sa Ay, radyo at para sa Television, telebisyon. yes. Pero inunang itayo ang telebisyon. RW. Radyo. Ay, ang radyo. RW. Ang RW. Yun yung 95.1. nanay ng CLTV. Yes. Kaya mas matanda sa akin yan sila Perry Pangan, eh. Sila Boy Santiago, di ba? Di hamak na mas bata ako dyan. Kasi ang CLTV binuksan ng 2007 pa lang. At ikaw nga ang pinakaunang empleyado, hindi ba? Kasi ako sumunod na lang, Pebrero ka, ako naman ay Nobyembre pa eh. So ilang months pa bago ako dumating sa CLTV 36. So sinasabi ko ito, hindi dahil sa itinatatwa ko or ayaw kong yung idea na si Ginoong Bong Pinedang may-ari. No, that's not the point. The point is, hindi yun totoo. At nananatili ito sa kamay ng Radio World Broadcasting. At Diyos ko naman, siyempre, nawala ng ating mentor, ang ating founder, ang ating dating chairman. Ayoko naman po na yung legacy po niya na iniwan, itinayo ito for purposes of public service, ay mabura naman ng ganun-ganun lang. Kanya, siguro, bago kami magpatuloy, pabayaan niyo muna po tayong mag-break para sa isang commercial, babalik po kami sa aming matapat na pakikipag-usap sa inyong lahat. Huwag po kayong aalis. Saan tayo? Bago?
Nagbabalik ang CLTV 36 at kasama ko pa rin si Paolo, Jody at si Justin sa talakayan na ito. Siguro naman pagbibigyan nyo naman kami dahil nung nakaraang halalan, hindi naman po kami ang subject matter. Ang pinag-uusapan po natin ay yung mga kumakandidato. First time lang ho naming magsabi ng aming saloobin sa inyo. Wag naman po sana nyo kaming pagkaitan ng pagkakataon na maglabas ng aming mga saloobin. Gusto rin namin namang maglabas ng sarili namin. Oo, ng aming mga karanasan. So, gusto ko kayong tanungin, kayong dalawa, kasi marami kayong karanasan nung nakaraan. Marami nga tayong mga nagiging diskusyon sa newsroom, kaugnay nun. Ano ba yung mga challenges na kinaharap nyo sa field? Kanina meron tayong sinimulan na parang gusto mong sumagot kanina kaugnay nung coverage. Yes. Na pareho kayong involved dun sa coverage na yun. Yes. Sige, go ahead, Jody. Actually, Ate Son, gusto ko munang dagdagan yung with regards dun sa franchise natin. I think you were there also nung na-approve sa Senate yung franchise natin. And this was duly approved during the time of former President Rodrigo Roa Duterte. So, it just means na tayo ay may lisensya at kung sakaling tayo ay magkaroon ng pagkukulang, babawiin yung franchise natin. Doon naman sa iyong katanungan, gusto ko sanang dagdagan kanina yung sinabi ni kasamang Justin with regards doon sa nag-cover ako ng press conference ni Engineer Danilo Bailon. And pagkatapos nun, I think 1 oras or 1 hour and a half after that, si Paulo G naman ang tumakbo para makunan yung panig naman. Biglaan yun, Yung Yes. press conference ni Engineer Bailon at saka ni Among Ed. Yes. Yeah, oo. Actually, nung naroon ako, nireschedule pala siya ng 3 o'clock ng hapon. Pero 1 o'clock nandoon na kami. Nauna ka pa. Yes, nauna na kami. Maaga ka pero sinabihan ka nilang bias dahil ang hina daw ng mikropono. Yes, gusto ko. Kasalanan mo daw yun. Ate Son, alam mo. Ano ba yan? Alam mo kasi ito bias kasi reporter, sabi. Oo. Tapos akala nila ako Sabi nila, Paulo G, sabi. Hina ng audio, bias ka talaga. Meda ka. Gusto ko lang magpaliwanag ko sa ating mga nanonood noon, And ngayon din, alam niyo kapag kayo nagpatawag ng press con, kailangan handa ang nagpaha-press con. Wala nung panahon na yon, wala silang mikropono, wala silang sound system. Ang gamit po namin lapel mic. Ang lapel mic na isa nandoon kay Engineer Bailon habang yung isa nakatapat doon sa mga kasama niya. So nung nakikita na po namin na mukhang mahina yung ibang... Yung mga lapel mic, ikaw ang may dala. Sa atin po ang lapel mic na yon. So nung nakita na po natin na may mga nagko-comment na bias kayo, hininaan nyo ang audio upang hindi marinig. Ganon? Yes. Oh my, hindi ko nakita yun. Yes. Mga interpretasyon. Hinihinaan nyo ang audio para hindi marinig ng mga nanonood ang mga sinasabi ni Engineer Bailon at ni Among Ed. Mga ganon yung statement nila. And then, gumawa ako ng paraan. Ang ginawa ko, kina Among Ed and dun sa ibang mga kasama kanya, paikot ang lapel. And then, kung ano man ang naitanong nung nauna, itinanong ko ulit. So, they can check that doon sa live na yon kung ano ang ginawa ko. And then, nung malakas na yung audio, wala nang reklamo. Hindi naman yung mga hindi naman yung mga team ni Engineer Bailon at ni Among Ed ang nagsasabi nun. Ang nagsasabi yung mga nanonood. Yung pong mga nanonood, and syempre, supporters po nila. Supporters din thinking nila. na parang sinasabotahin natin. With the idea nga Pero po. ewan ko, may gano'n ng supporters, Opo. Oo. Pero minsan hindi mo naman maano yung mga supporters. Ganun kasi ang attitude ng maraming supporters. Minsan, parang... Gusto kong tanong sa inyo, Jody, Tita Son, tuwing election ba, mas yung atake sa media ng mga supporter, palalaban ng palala? Ikaw, sa karanasan mo mula noon. Hindi. 2022, matindi. Even before, ma'am, siguro kahit sabihin ng mga, siguro yung hindi pa tayo media, mga ganun. Sa pagkakaalala mo, may ganun bang sentiment yun? Hindi. Nung panahon namin, syempre, wala pa yung mga Facebook, wala pa yung social media. Yes. Diba? Wala pa yan. Ako kasi, nadatnan ko yung panahon na kasama ako sa mga NGO, People's Movement. Kami yung naghahanap ng media.
Yun talagang yung media talaga, alam mo noon, kakaiba yung panahon namin eh. Kunyari, meron kaming die-in, yung hihiga kami sa kalsada kasi meron kaming pinoprotesta. Pagkatapos, nauna kunyaring ABS-CBN, dinakunan na kami. Na-late yung GMA. Sasabihin na naman sa amin, sige, mahiga kayo uli. Pagkatapos, kukunan na naman kami. Tapos darating na naman yung isa dahil na-late, hihiga na naman kami, kukunan kami. Gustong-gusto namin noon na merong media, kasi yung mainstream media, importante dahil sila yung paraan para mapaabot mo sa mga nanonood ng balita, nagbabasa ng balita, yung iyong hinaing. Kunyari, ang hinaing mo, yung mataas ang presyo ng bilihin. Halimbawa mo na, puro kami mga kababaihan na nanawagan ng pagpapababa ng presyo ng bilihin, ng presyo ng bigas, etc. Nung unang panahon yon. Nung nandito na ako sa CLTV 36, wala pang FB, 2007, okay naman. Lahat nakatutok nga sa CLTV eh. Ang ganda nga ng ano. At noon, pag nag-i-invite ka ng kandidato, nag-i-invite ka ng mga government officials, gustong-gusto nila, talagang gustong-gusto nilang mapanood sila dito. Gustong-gusto nilang mag-guest dito. Pero for one reason, parang ang recollection ko, panahon ni Trump sa US, nung unang nagkaroon ng nung una siyang tumakbo, anong year yon? Parang at the same time, sino ba na unang tumakbo? Si Trump o si Duterte? O sabay sila? 2015 yata si Trump. Yeah. Nagkakamali. 2015. Oo, 2015. Parang lumala, kasi inatake din ng inatake ni Presidente Trump noon ang media. Hindi lang sa US yan, naganap yan, practically all over the world. Tapos lumala sa Pilipinas. Kasi parang dito sa panahon na ito, dito na inatake din ni Presidente Duterte ang ABS-CBN. Meron siyang mga batayan sa sinasabing niyang mga pagkukulang. Pero alam mo, dito naranasan ko noong 2022, naalala mo si Rainiel Pawid. Si Rainiel Pawid, nandyan siya sa flyover ba? Flyover bang tawag mo dyan? O pedestrian Footbridge. Footbridge. Inaabangan yung marcha. Pagdating ng marcha o motorcade ng mga kakamping dito sa Region 3. Naku, ang daming nanood, parang nasa mahigit 10,000 yata eh. Basta at the end nung ano na yon, sobrang dami, as in several thousands na yung nanonood. Yung mga nagagalit, ang dami. Pero ang dami ring natutuwa na ipinalabas natin yun live. Tapos yung sumunod naman, yun namang mga pro-BBM naman yung unit team naman. Ang namaalam na unit team. Ang kinover naman natin, meron naman mga kakamping naman na inaatake naman tayo. So pareho nang sinasabi na bias tayo. Kapag pinapalabas natin itong isa, bias tayo dun sa supporter ng isa, and vice versa. Parang ganon. Ikaw ba, Paolo? Ikaw kasi, naging... Hindi, ako biktima kasi ng red tagging, 2019. Yes. Ikaw, biktima ka naman ng ibang klaseng red tagging na isang nagpapanggap na fake account. Naalala mo yan, yung pumunta ka pa sa NBI, pagkatapos nagpatulong pa tayo sa Capitol, at na-address naman yung usapin. Sige, go ahead, talk about it. Realidad ngayon ng halalan sa naobserba natin, simula ng Duterte time, talagang yung mga influencer at yung mga fake account, news peddler. Tsaka yung mga influencer na hindi nagpapakilala. Banggitin na natin kasi naging popular din siya dito sa Pampanga kung ano-ano mga sinasabi niya eh. Sige, banggitin mo. Si Roberto Ocampo na hindi natin alam kung talagang yun ang pangalan niya. No? So kung ano-ano sinasabi, pati sa linya ng trabaho natin, talagang lantaran din yung kanyang mga pagtuligsa. Gaya ng katulad natin na field reporter, na-cover mo hindi ko nagkakamali dahil nabigyan natin ng oras at yung binayaran talaga, may paid talaga tayo na political ads dyan sa mga kandidato na bukas makalawa ay mag-ahay ng COC. At isang kandidato dito sa Arayat ang na-feature natin. Kompleto detalyado pa na sinabi niya sa kanyang vlog
na tayo raw ay binayaran, binigyan ng... Ikaw ang tinutukoy. Ako, particular na. Kaya daw todo promote ko dun sa isang kandidato. Kaya ang senaryo, kapag ka nasa coverage ako, binayaran ka, naging controversial ka, binayaran ka ni ganito. O para lang in favor sa kanyang storya. Napaka-komplikado dun ng halalan dito sa bayan na to sa Pampanga dahil may mga alleged biktima ng election-related violence. So, naalarma din tayo dun sa iba pa niyang mga narrative na sinasabing hindi ko daw makante ang Pineda. Dahil daw, sakali daw na magsalita ako laban sa Pineda, baka raw ako maitumba. Baka maging susunod ka. Naalala ko yun. So, yung threat na yun, seryoso. Dahil mangyari na kahit sabihin mong hindi totoo, kung merong ibang kampo ang gumawa nun para at least makinabang kung sino man yung nagtutulak sa kanya, propaganda pa rin yun. Parang red tagging din yun. Yes, oo. So, tantamount to that, na ilalagay ka sa danger, sa kapahamakan, na pwedeng ikamatay mo pa. Hindi ba? Dahil pwedeng merong magsasamantala doon sa pahayag na iyon at pwedeng ibintang kung kanino man yung nangyari sa'yo. At yan ay nangyayari sa kaso ng mga red tagging. Sa suma total ating sa pamamagitan nitong management din ng CLTV, ganito nililingap din naman tayo sa mga usapin na ganyan na kailangan i-blatter, dumaan sa tamang proseso at ito'y isang uri din ng threat. Kaya dito sa atin din namang takbo ng pagbabalita, sa totoo lang, sa konsultasyon natin kay Kuya Justin, malimitahan tayo dun sa mga bayan na ganon ka-komplikado na magbalita na merong mga reported na violence. Pero teka muna, naalala ko. Di ba nakasuhan ka ng libel? Isa pa. Oo, nakasuhan ka ng libel. Grabe. Oo. Naalala ko yan. Batiin natin yung nagkasuhan. Wag na. Batiin natin. Friends na ba kayo? Friends natin, si Cap Ferraris. Ayan. Kasi yung kapatid niya kasama natin dito. Sabi nga nila, pagka sa journalism, baptism of fire, pagka at least nakaisa ka ng libel sa mga ganyan na paghahayag natin ng katotohanan. Sino nga bang abogado mo nun? Si Attorney Paul Maglalang. Attorney Paul Maglalang. At naipanalo naman natin. Attorney Enriquez. Na-dismiss naman yung kaso. Tama. Kasi walang merit yung... PI pa lang, di ba? PI pa lang. Totoo. Ako, ating son, ang katotohanan ngayon talagang kasama sa estratehiya ng mga politiko na sila ay umatake sa mga media na legit. Kumbaga, pagka diniscredit ka, sasabihin na bias, kung maraming followers yung nagsabi sa yung bias ka, maraming sasabihin nila, mas maraming naniniwala sa akin dahil marami akong followers kaysa sa'yo na nag-iisa ka lang. At ako, kaya ko sabihin kung ano yung gusto ko na unfilter, na hadapin. Hirap ng trabaho na. Pwede ko man lagdangan yan, Sige, dagdagan mo ako rin magdadagdag. Oo, hindi kasi ano yan kaya ako natanong kanina yun. Kasi ang hirap-hirap ng trabaho natin Parang, I don't know. Ikaw, hindi, kaya ako naitanong kanina, yung observation niyo sa politics. Kasi, tama naman, yung binanggit ninyo, yung time ni Trump, ni Duterte, ito yung mga parang mga, sabihin nating anti-democratic leaders na gumamit ng fake news, weaponization of false information to control the narrative. Siyempre, nung rise of social media, na-democratize yung cellphone, yung camera, kahit sino pwede, at lahat tingin nila kaya nilang magbalita and all. Totoo naman yun, very empowering and very democratic nga yun, na-democratize talaga yung encourage nga natin ng citizen journalism Opo, nakalimutan ko rin banggitin dito nung coverage natin, nagkaroon pa tayo ng patraining sa mga citizen journalists. At saka tayo nagsimula bago pa ng uso, yung nagsimula tayong citizen journalism, 2000s. bago pa ng uso, itong mga Facebook, social media, itong mga vloggers na ito, remember? Oo, mga text messages pa nun. Yung mga panahon pa ni reporters Joey natin. Hernal yun naalala mo. So, ayun, parang nangyayari. Nagkakaroon ng different, siyempre, nagkaroon sila ng option, tingin nila, sa mga vloggers. Ang problema, inaatake yung mainstream media dahil, gaya nga ng mga nabanggit namin kanina, yung franchise, yung lisensya, yung lahat ng mga pagsasanay, ito yung mga safety nets para hindi nila makontrol yung mainstream media. So, they are focusing dun sa mga, or pinapaboran nila, yung mga pwedeng mag-pedal o magtumulak ng kanilang mga
naratibo. So, yun lang, nagiging nahihirapan lang tayo dahil yun nga, parang madalas tayong nagiging tampulan kumbaga itong mga pag-atake na to na pag hindi nagustuhan. At again, pagdating din sa number of followers, di ba, minsan akala natin kasi akala kasi nila ang trabaho ng journalist o ng media is promotion lang information dissemination. Hindi po. Number one pong role ng journalism is holding power to account. And yung ating paghahanap ng katotohanan. So, eto, hindi sa akin to nanggaling sa Gandingan Awarding. Ang ganda nung sinabi nung isang dumalo doon. Sabi niya, isa lang ako ang nanood o 1,000, ang totoo ay totoo pa rin. So wala yan sa number ng followers. No? Kung meron kang 1 million followers at kung meron kang 10 follower, ang totoo hindi pwedeng baliin ng numero, ng metrics, ng taga-follow o nanonood. Kasi, at yun naman yung sa atin sa journalism, no? Kasi hodang 2 lang, 1, 3, 4, 5, nakita naman natin yun. No? Hanggang ngayon, ilan ba yung nanonood sa atin? Pero pinapatuloy natin to. Kasi nga, hindi naman dun sa dami ng followers. Nandun tayo sa katotohanan. Yun lang po yung gusto kong diinan dito. Yun. Alam mo, in a lighter note, kasi nabanggit nyo rin yung mga influencers, no? Alam nyo ba, isang araw nagising ako na sinabi ang CLTV 36 daw ay bias. And then nakapatungkol sa akin. Vlogger. May isa siyang TikTok account. Okay. So napakatungkol sa iyo. Na ako ang nandoon sa video. Ako mismong nandoon sa video. So tungkol ito noong unang araw ng kampanya sa lokal. So una kong kinover ng umaga is si Mylene Pineda Cayabyab, sa hapon si Vilma Caluwag. So ngayon sinasabi ko po ngayon, wala po akong sinasabing posisyon, pangalan lang ang sinabi ko Kasi Ate Son, ang nangyari is in-splice yung video, yung live Facebook live natin ng both kay Mylene Cayabyab and Vilma Caluwag. So in the morning, so naka-live ako. Ang nabanggit ko is palabas na po ngayon something like that. Si Mayora Mylene Pineda Cayabyab tumatakbo po sa pagka-mayor ng City of San Fernando. Okay. So nang hapon naman, so may po kasi, may ganap yung kina Vilma Caluwag. Yung nag-meet sila sa Monumento. Okay. Sa Allied. Habang sinasabi ko, sa side na ito, nandito si Brence Gonzales, habang nandito si Vilma Caluwag. To that effect. Ginawan tayo ng video, sabi, sinasabi ng Mayora hindi pa mayor ng San Fernando. Okay. Tayo kasing Kapampangan, no? Kapag may isang tumakbong kandidato, usually kung ano yung posisyon, yun ang tinatawag. Oy, hindi pa siya panalo. Pero dati naman siya mayor naman kasi siya. Naging mayor na siya ng Lubao. Pupunta ako doon. Inuna ko lang ito. 3 terms. Inuna ko lang ito. So parang may tumakbong Konsal. Oy, Konsal, kumusta? Whether campaign period pa o talo siya, mag-i-stick na yung pangalan na yon. Tawag sa kanya Konsal na. Ganon din. Talo siyang mayor pa rin, Mayora or Kong, ganyan. And she was a previous 3-term mayor sa Lubao. Pero siyempre nagbabalita ka Yes, diba? yes. So kaya may expectation. So parang sinasabi doon, bias daw ako. Or bias yung CLTV ng CLTV 36. Paman mayor, inawas yun ng mayor. O di dapat Dar na yung inawas mo. Something like that, no? So ako naman kung kahit may sinasabi ka, totoo na minsan, yung salita natin, dyan talagang ipupulis mo yung sarili mo Katulad mo, meron kang experience. Nung kakuha mo, okay mo ito. Mupin, gusto pin journalist ka. Nakangkarakal at tataluntunan na ketang disiplina. Na eta mo dapat akakalimatan mo. Accountability. Hanggang ako kasi minsan, aswata na ako kung Justin. Natin, ginamit mo itang salitang natin. Nung ika mo yung magsalita kanita okay mo, pero balamat ikang papupuran nung kinimita natin. Kasi ating kan sasabihan tayo, natin,
Bakit? Kaya Bemewari, Bemewari. itang kandidatong Oo. ita. So, balada, tuloy din tao. Ako manapansin ko ita eh. Kasi ka rin kailangan talaga maging maingat. Precision of Kailangan, language. at saka kailangan naman, isang migkamalita mo. Kailangan Amin tanggapan tamo na migkamalita mo. Yes. Kasi there's no use defending a wrong position. Yes. Kasi ita mo mismo, mag-edit tamo eh. Kasi king live talaga, pwedeng ating tendency kang magkamali. Yes. Mga taranta ka o na. Ano. Ngayon, nung may call out tamo, is tunay man ita sinabi why na not itang correct? may call out, itang may criticize. Siyempre, mag-correct tamo mo naman, di ba? Nung baluda mo, nung makanano tamong magkay, ang misasabi po, tang ingletong kaya katamo, may kamali yan, di ba? I mean, na kailangan ipakit siyempre kay Kilwal, nung makanano, at saka, Kenny kasi, at namang, nun talagang ating yung gewang matsura ing metong megin talagang totoo ating basis, investigahan tamo. Ating ombudsman, Kenny, King Kilob, atin mo naman siyempre ausan tamong disiplina, ating penalty, pwede kang masuspindi. In fact, pwede kang milako. Atin tamo ping kayabe na siguro ito na nayayal ben Kenny kin CLTV 36 huling kaya sa aking itang luntolang bias, itang meging respetado in kanilang posisyon, may munla. Nagpaalam sila ng maayos. Ayaw nga natin silang umalis, pero nagpaalam sila ng maayos kasi sila ay magiging konektado sa ilang mga kandidato o kaya ay merong sarili nilang gagawin na mga proyekto na pwedeng pagkamalan na parang under the auspices of CLTV 36. I mean, ito yung mga malilinaw na mga karanasan natin. Meron pa ba kayong gustong idagdag? Actually, speaking naman doon sa paraan ng pagkuha natin ng balita, no? Kasi minsan, mismong yung mga kandidato, ayaw magpa-interview. So, whether we like it or not, even though due diligence, no, dumaan na tayo sa lahat ng pwedeng pagtanungan or mismo dun sa kandidato, pwede ho ba kayo ma-interview with regards sa ganitong issue? Minsan sila mismo, hindi nagpapaunlak ng panayam to give their side dun sa... Pero pag nilabas mo yung kabilang side, yun na, yun nagagalit. Nagagalit yung na may mga ganong kwento, Ate Son. Sige, marami pa tayong pagkukwentuhan. Sige. Kasi halimbawa, may gusto akong ikwento, kaugnay naman ng plataforma. Diba? Kayo rin, meron din kayo, karanasan sa paglalahad. Tapatang Bayan, news. Ikaw din sa coverage. Naku po, pasensya na kasi sinasabi naman namin yung bahagi namin. Hindi bilang pagtatanggol, bilang paglilinaw lang po. Huwag po kayong aalis, magko-commercial break muna po kami.
Nagbabalik po ang So to Speak at kasama pa rin natin sina Justin Dizon, Paulo G. Santos at Jody Mercado. Sa puntong ito, babasahin natin ang ilang mga tanong at puna ng ating mga manonood. Papakita po natin yan sa screen ng telebisyon at screen din po ng inyo pong mga Android at iPhones. So, ayun, CLTV, maging fair kayo pero itong fair, F-A-R-E. Pamasahe na yan. Actually, masasabi ko, Ate Son, si Justin ay doon sa mga coverages namin, they were all coordinated with Justin. And kapag si Justin may nakitang kailangan natin munang makuha ito bago natin mailabas, hindi lalabas ang balita. Kailangan, and ako naman, I make sure na balanse, patas, both parties involved sa mga ginagawa nating istorya. Yun ang lumalabas sa ating mga balita. Okay. So, meron ako nakita kanina, hindi ko pa nabasa. Balik na. Ayan. Yan. Naku. Ano yan? Bakit Mika ads na rin gambling lord aren? Bakit karas kang Mayora V pwede mag-ads? Nano ba talaga si LTV? Bias kayo, bias, eko patas. Ay, Rugo, Ivana Dizon. Kadison kepa mo? Diyos ko? Taganong ka rin ka na? Makanini. Malyari mong kutnangan. Wow. Ang head na yata ng CIO, ang gaman niya ni JR Hipolito. Pwede mo lang kutnangan. Kasi ding na pong kakandidato kayong halalan for national positions and local positions. At peparalan minoman pong proposal. Actually po, then pong political ads, ang pong, kasi intutunan niya, ng LGU na ng San Fernando, Pampanga, 2007 hanggang 2013, Mayor Ocatin niyang broadcast contract Kenny. Yes. Kay ba't naman, tutuki EDSA, Mayor EDSA, 2013, ang ganaking mayari in term niyan 2022, at niya naman broadcast contract Kenny. Kanya ayayal niya Kenny balita tungkol king local government unit in San Fernando kasi black timer la. Yan naman din natang Mayor Vilma at niya naman. May Grenula naman 2022. Pero ang gaya 2024 last year. Yeah. Kailan may kapag-renew yan in 2025. Sinabi ng sangkan ka na ako, JR Hipolito, aning City Information Office, aning LGU ng San Fernando, keng lalam na ning opisina ng Mayor V, sinabi na alalang budget for 2025, uling yung budget for the television program na ning LGU ng San Fernando, itang Kayabe. Nano niya Kayabe kayata Fernandino Kayabe ka. May wala niyang pondo, uling ewari, pepatok ng neneng, bala mo ka no, may slasya, ketang appropriation na inapprove na ning sangguniang panlunsod. Siyempre, enake meg pumilit, ne? Pero, nung apansinan nyo, atin lang political ads, Kenny, reng niyayaliwang kandidatong national, na man may papartido. Opo. Ne, anti mo, atin kayang partido na ning presidente, nano nilagyo ing Alyansa, ne? Yes. Atin mo naman, karetang Kayabe king Alyansa, so Kiko, BAM, yes. Party list, ML, ang popang SSS, Bayan muna, tinya naman, Akbayan natin niya mo naman, at mapilan pa, Manny Pacquiao ating niya naman, kay Bat, Camille Villar ating niya naman. Balo ko Tolentino ating niya naman. Francis Tolentino ating niya naman. Kaya naman local, yes, ating niyang political ads, Mylene Pineda, contribution deret ang kakalugura ng Sinao. Maka-report langan po rin kay Comelec. Kasi required kaming mag-report king Comelec. Istong meglual kaya kasing political ads, kailangan i-report niya nung pilan la, magkano la. At deta, mi biela naman kayong kandidato kasi miyabela kaya tang ausandang report, itang sose, kailangan niya namang miyabe. O neng kareng aliwang kandidato, uling masikan lakin social media, kalupa na mong Mayora Vilma, siguro in lang matulid,
bali, masikana kaya man kaya social media, kaya na kaya pan social media, uling alalang budget, makarikil naman for TV. Pero maski pa makanita, yung CLTV, ang popeng RW, may muklat yung programang libre. Opo. Baluya po itang plataforma, libre ya po ita. Kami pong gagastos. Kasi tandaan ng tamo po, yung CLTV ay po public television broadcasting. Kasi po, deta pong makapamilya libre, yan pong timo, PTV4, kasi funded na yung pera tamo, ita pera noning memalen na Pilipino. Kasi government ya po ita. In po CLTV 36, independent media ya po, local, atin yung prangkisa, pribado ya po. So, manibatan la, karem political ads, trade ads, miyayaliwang ads, commercial, then pong kaya katamong panggastos, pamayad kuryente, panueldo. Siyempre, kailangan naman po magsweldo po ring magobra, uling kalupayo, tinamo naman pong pakanan a pamilya. Sana po pakiramdaman nyo po rin kaya kaming matulid, agyan po sigurong nangantaya po J.R. Hipolito o kaya CIO o nung ninuman po, alida naman po sabihan na alimila po tinggap, then political ads na po Mayor V. Yapin po yung katutuan ita. Okay? Makabulat po. Actually, CLTV makabulat siya. Kanino mang kandidato, national o local, basta bisalang mag-place political ads kaya katamo, tamong kaburi. Actually, yung pagkalungkutan ko, may muklat tamo nga duwang programang libre, ketang with the blessing of Comelec, tapin first episode tamo kin platform, makayabi tayo yung assistant regional director na ning Comelec. Aning kaburi, kasi makabili naman po king batas na kailangan deng television network kalupa ming lehitimo, mamaya kami naman pong space, libre, nyapin, ganaganang party list, kinumbirata mo, ganaganang tatagal local, kinumbirata mo, pero dakalapuri atang aliti ng gap. Kasi, dapuburing may kabitla paking television. In fact, makatulapin, di Mayor di Mandato, rondong ka, ala no mang kalaban din. Yes. Pero ken tutumo, mintala Kenny. Bakit? Manakupin katula kasi tinggap de itang invitation tamo. Sabi kupin, lawen mo na, then lalamang kalaban, pero tinggap de in kaya katang invitation kin plataforma. Balo mo nung nanon sinabi da, kasi ating kaya pong obligasyon ada na pakisabyan mila, rin kaya kaming butanti, ang poreng, deng memalen, nanimbakulod ada. Ngapin, kailangan kaming marap karela. Bistat man, dakal kami naman commitment, minta kami. At dakala naman detang aliwa. Of course, ating aliwa na din natang kasi masyado no ka nung basic kampanya. Makanyan milyari. Mayor V, di natang yan Keng paglalahad. Yes po. May palabas siya ken CLTV, may palabas siya ken Sunstar, ang popaking RW ita. Ala niyam ang pumbayad ita. May kumbiraya naman Maylin Pineda. Makanyan mo naman, may palagaya naman CLTV, RW, ang pong Sunstar. So sana po, pwede yun naman pong balikan, deta pong programa, tune naman po kaya kaming Facebook, keng website, ang popaking YouTube. Akit yun naman po na memyena kaya man pong pante, espasyo po, para po karening kandidato na willing na makiarap. Kasi po nung ela po willing, minoman po apami. Alata mo pong akarapat. Tandaan nyo po, minoman po siningil na bayad. Kasi po ating makwalta, atin ali. Diba? O makananula retang ali, ananing Comelec at suya po king batas na kailangan maski alalang pamayad, makapagsalita la. Baluyo po, 1.5 hours siya po ita, makabaya. Inginalat namin po ng batas, 1 hour mo. It's called Comelec hour. Exactly, ita mo. And librieta. Yes. Librieta. Ita mo 3 hours every Wednesday. Kay but 2 hours naman, itang paglalahad, 1 hour, pila niyang oras ita? 1 hour, pero several replays. Kung gawin metong episode, makatapilan niya, marireplay mo naman. At nung atsuya Facebook and YouTube, on demand yan, nung kapilan deboring mika oras, burideng Alben de. Okay. Meron pa ba na iba? Na na ipapakita na comment?
Okay. Sec Pineda, Ana. Kayari eleksyon ala ng tangkilik ken CLTV 36, Ana. Ay, Rugone. Wow. Ala ng at batating may tangkilik. comment kaya sabi na, balik sabi na, itang comment nandin. Ayan, liba na negosyo Ana. Ano? Liban na kanuning CLTV ing negosyo. Pinigpapaliwanag mo nandin, ma'am, na NMM public. Ay, public. Ala kami pong funding. Actually, then pong keng gobyerno, pati na rin adeng karelang account. Ang po pang itang karela. Funded la po reta Pero po, yung CLTV, alaya pong pondong manibatan po, kimpera da po ring memalen. Opo. Then pong perang gagamitan, may manibatan la po keng kumpanya, ang po pa po karetang ads, retang TV commercial, nanungnuka rin, makinabang la po, retang kumpanya na magpa-advertise po ken CLTV 36. Okay. Pero alam mo, napakarami namang comment na magaganda rin di ba? Sige. Oo. Detang comment ang mga santing, detang manuala, dapat pakitala naman. Alimuret ang Equal mga space, yan. equal space mo naman, Rugo. At saka retang kay sinuatan da kata mo Chison nung katalas dila pero anang sasabihan dang bias tamo etatutu sasabihan pero ketang bilanganan ning halalan igit mo naman nung makanano de penaligan ning network bangka nitang i-spread de itang balita lalo na itang resulta na ning halalan. Kaya San Fernando, lalo na. In fact, yung gagamitan da ngenita, itang uling keni hupeng angkor, kaya tang... Legit yung balita nga na, belita na yung... kasi belita keni, itang Ilisen at Choking Ground. Chuya Ilisen, Morten, king canvassing, keng Heroes Hall. Kaya but real time, belita keni, itang 41%, 72%, ang popa itang may gobiyan tapak etang oras miras tayatang alauna ning abak keng 2 a.m. yung proclamation. Ketang proclamation dareng sinambut. Kanya nung lawen mo, yung makalungkot mo ni Jody, Paulo, Justin, agyang matwa kung epalak kaya kayo. Siyempre manandaman ko rin kasi pinundar tayo rugong malambatin talaga namang dinalang tambos-bus karayom, uling siyempre malatita mo. Kay ba't itamo mo talaga yung television network regional na local. So, atin mo ring aliwang kaya beta mo yung KBP, siyempre, kalupa na mo yung GNN, makanyan. Itamo nga, dinanas tamon pare-parehong kasakitan. Ang gaman yan, idaranas tang kasakitan. Pero siyempre, sabi tamo pin, nung nano itang karelang kapanualan, dapat kailangan mo naman lawenta mo o dakal makalakla retang karelang profile. Kay ba detang account daretang magsalita, bala mo yala tutu sige pen. Tuto ka rin na Chison at saka ni pamagmalino mo rin po na kareta pong kandidato, lalo na kareta pong media savvy. Anda apansinan tamo po anang bayong ngalalan atin po kasing strategy dareng alawang PR da Chison na anang baywalalan anong kahilig magpa-interview. Ang kaya na sigida na ningalalan kampanya, limit na lang magpa-interview. Metong po kareni pong obserban ko, itang era buri na oras may sabi yung interview lahat, may post siya kay social media. Dapat delete yung lahat ang bad comments laban kaya kami. Ating makanya na remarks Diba? Kasi balang bias kayo palmuranda na kami, akakit ming comment. Yung mambuburan. Imbuburan nyo retang good comment. Atin muna makanitang reaksyon na... Buburan tala ka no rin good comments. Good comments. At explikata mo karela, oras pa interview ko po, ikayungan, ita pong, bala mo freedom mo itang comment, kami po ka rin na mag-screen, mag-filter, at nino man po pwede la pong mag-comment. So, ito yung pangilagan daw. Ito yung proof. Yung mismong comment, kaya katamong matsura, papakita mo, binasa kaya pa Ale? So, makanano tamo. So, nung atinta sigurong burang comment, siguro dapat itang comment towards negative us. Diba? Negative kaya. Pero lalong deta, alita mo lalako. Ngenipin, sasabihan ko kaya ni kang JM, naman detang matsurang comments kaya katamoy lang babasan tamo. Tetala naman basan detang basanting, bata naman sumipag, bata naman lika inspirasyon.
Diyos ko po, tao kami naman eh. Okay. Bayo na kami raskaran na Tita Son eh. Oo. Ako, sabi ko na itang making coverage tamo, special coverage kang election. Ganaganang paralan na apal waltala ring news na rin miyayaliwang kandidato gewa tamo. Ating kandidatong mangumbira, may nag-i-invite sa atin to cover them. Meron din namang kandidato na hindi nag-i-invite sa atin. Oo, totoo. Okay. Meron nga ang bias yung mga yun. Okay. So, kasi ayaw tayong imbitahin, legit media naman tayo. Ate Son, ang ginagawa natin, kung hindi man natin sila mismo mapuntahan, nung etala po apuntalan mismo itang karelang sortie, campaign rally, ita pong mismong popost da king social media, Ate Son, ilang gagawan tamang balita. Exactly. Para alida sabi na ba, oti kami tayo kayo cover, uling mong kayo kumbiran. Eh naman po automatic na kabud na kami mo ta rin. Masanting nga yung point mo. Kasi po ako magkumbirado Kenny, ot nananuko Kenny. Minsan po ating makanyan masakit pong manabi. Potang panabi yoreng kalupa mina. Buri mo muna mang palto, nanong malalyari, kening aliwang side ay ni. So, ita po, gagawan mi nga nga Ati naman, Tita Son, minsan miyag na nagdanla. Ring campaign rally. Ay, itang eta na la asok maman. Yes. So, makanyan mo naman, we do our best na kung nanong linto, Kenny, same time, fair space, palto tala naman din sumangin. Ay, Justin, wari madalas magreklamo ka ketang potan sabi-sabi. Ngeni na. Wow. Ngeni na mismo. Burida. Dapat kinumbirada ka tamo na kadwa. Kinumbirata mo, ngeni. Kay ba't sabi-sabela? Potang kayo sungye mo nga napagbigyan. Ni Muala. Bias kayo kano, ilamong... Wari nga liwa, balada bandida ka tamo. Diyos ko, ne. Well, kasakit. Bali po, yung mga makanining comments, tutuman, masakit lang pakiramdaman. Pero, again, pwedeng etala pansinan. Pero gusto kong balikan yung maraming yung attack sa media. May Tagalog na. Tagalogin ko na lang para sige, mas may mga attack sa Balik media. Yung oo. sinasabi ng sila Sir John Neri, ito ma'am, naimbitahan ka na rin once, kasama mo sila sa consortium of disinformation on disinformation. Maraming beses na din. Maraming beses na, disinformation and democracy sa Ateneo. Ang sinasabi nila dati, yung mga trolls is parang lalabanan Pero ang tinuturo nila is fighting forward. And itong ginagawa natin yan, forward. Hindi fighting back, hindi fight back, fight forward. So itong ginagawa natin ngayon, malaking bagay para mas maunawaan din ng ating mga kababayan, paano yung proseso, paano yung nangyayari sa loob. Kasi ako sa tingin ko naman, yung growing, tawag dito, sabihin na natin galit or tingin kung ano man tawag doon towards the media, is also an effect na social media phenomenon na kasi na-empower sila, democratize and all. No? So may mga ganon. At hindi ko naman sinasabing perfect ang aming profession. No? Ako rin po mismo magsasabi sa inyo, maraming kailangang ayusin sa media. Kaya naman patuloy din tayo nag-aaral, patuloy tayong umaattend ng mga konferensya at ginagawa itong mga ganitong klaseng programa upang sa gayon mapaghusay pa po ang ating trabaho. Pero ayun, pagdating kasi doon sa mga yung atake sa atin, magandang isipin din natin na mataas yung standards nila sa mga mamamahayag. Mula noon hanggang ngayon. So I think, ito na naman, minsan... That's a good point. Magandang ikumpara. Minsan sasabihin, nakakatawa, experience ko lang, nag-interview ako nung gagawang Borelios, Baloy Apita. Yung gumagawa ng Borelios dyan sa Pandan, gumawa ka ng storya. Nakasalubong ko yung parking boy dyan sa May Angeles. Sabi niya, ikitang vlogger. Sabi na, Albenda ka CLTV, vlogger ka pala Ano mga ganyan. So parang, okay, so vlogger yung tawag. So may comparison na vlogger daw. So, pero magkaiba kasi sila ng gawain. And pwedeng, hindi kailangan pag-awayin Ako sa tingin ko, kailangan talaga magtulungan din. At magpakalat ng makatotohanan ng impormasyon. Yun lang naman yung kailangan natin. Kami po naman dito sa CLTV, tinatanggap namin lahat ng puna. At ilang beses naman, kung may mali, nagwawasto kami, nag-erato kami, nag-apologize kami. Hindi lang po ito. Maraming beses nangyayari kasi, alam mo naman, syempre hindi namin sinasabing okay lang. Pero Diyos ko naman, kung wala ka naman kasalanan, ba't ka naman magsosorry? Yun naman, oo. Di ba? At saka nung magpakatutuna ka man, may good comments naman. Yan. Comments. Tingnan nga natin mga good comments. Para tayo? Ano kaya sinabi ng good mo? Yan. Yan. Yan.
To accuse is one thing. Substantiating the accusation is another thing. CLTV 36 is spelled this way. Wow. Credibility, luminary, truth, and veracity. Kaburi ko naman. Luwid, Wow, Ate Pi. Sonia Soto. Dakala salamat. Puta ka mag-anak. Aliw na yung natin. Good comments. Yan. Nuka rin niya pa, ingaliwang comments. Ah. Laverne Aquino, CLTV 36 is credible and honest. Trusted na yan sa public service. Dakala salamat, Laverne Aquino. Ayan. Sana naman. Ayan. Ayan. Uy, kakilala ko yan from way back, 20 years ago, Marisa T. Cabral. Sana naman ang nagsasabing ganoon sa CLTV ay naintindihan ang explanation mo at umintindi naman sana sila. Buksan ang mga mata nila at matutong gamitin ang kanilang mga tenga para makinig. Just saying, Ma'am Son. Thank you very much, Marisa. Well, syempre, kaibigan ko yan. Pero alam nyo, sa totoo lang, itong halalan na nakalipas, diyan talaga nagkaroon ng hanap buhay ko nung pwede sabihin natin, Son. Na yung mga sulsulero at sulsulera. Yung mga sulsulero at sulsulera, yan nung mga unang panahon na wala pang social media. Yung mga taga-bulong lang, gumagawa ng comics. Ngayon hindi na talaga. Influencer. Di ba, nabalitaan nyo yun, di ba? Yung China daw. Meron pang kinomisyon na PR at nagbayad sila sa mga influencer. Kaya itong kinaharap natin na sitwasyon, bahagi na ngayon nitong kultura ng kampanya na talagang yun yung pinakamasaklap. Misinformation and disinformation. At ako gusto kong masundan yung mga naitulak dyan sa Kongreso na gusto nilang gumawa ng batas. Daw, sana. Diba? To regulate. Oo, to regulate. Kasi yung mga pinatawag nila, yun yung mga vlogger na kalaban nila. And hopefully, bukas, makalawa, sana, mabigyan ng linaw, forma ng batas na totoong maaawat yung fake news. At maging accountable yung mga content creator. Kasi may pera dyan Di ba? Isipin mo, Ate Son, pagka nag-viral, binash kay CLTV. CLTV, makanya niya. Ang daming nanood. Nagkaroon ka rin ng diba? Personal conflict sa sarili mo. Naalala mo noon, di ba, nagdadalawang isip ka kung gusto mong maging anong vlogger? gusto mong maging. Di ba? Kasi minsan, doon sa mga vlogger na nakakausap natin, na sila naman yung mga titinong vlogger, nasasaktan sila pagka dinidifferentiate mo yung vlogger sa pagiging giorno. Kasi sa kanila, paano daw yung, parang tinataboy natin sila. For once, sa Ateneo din. Yung mga irresponsible lang. Meron tayong inattend na forum ng mga media. At ang binabanggit, ang advocacy ng mga nasa mainstream is to educate yung mga content creator na nagtatangkilik ng tamang impormasyon. So, wag na tayong maglagay ng boundary. So, kung paano sila hikayatin na mag-advocate ng katotohanan, bakit hindi? Tama. Para sila daw makatuwang natin. Kasi isipin nyo, ilan ba yung mga giorno dito sa ating bansa? Kumpara dun sa mga nagkaroon ng pagkakataon, maging content creator, at sila may potential na mag-impluwensya. So, kung limitado tayo, paano? Di ba? Actually, mas maganda nga yun yung hindi. Kasi pag minarginalize mo, well, actually, tayo nang ayaw na ma-marginalize, parang baligtad na, no? Yes. Hindi maganda, ayaw natin nang minamarginalize tayo, di ayaw din naman natin silang i-marginalize. Tama yun. Kung ano yung meron tayong kapasidad o kakayahan, i-empower natin sila. On the one hand, di ba, nagpapaturo din naman tayo sa content creators. Kung paano natin din palalakasin ng social media. Dahil sa totoo lang naman, tayo, ang nakasanayan natin ay yung tinatawag na mainstream or legacy media sa pamamagitan ng isang broadcast station na merong antena. Kasi pwede ka nang mag-broadcast ngayon nang walang antena, di ba? Pero kami po, hindi kami makakapag-broadcast nang wala po kaming antena. At hindi rin po kami pwedeng mag-broadcast nang wala kaming prangkisa sa Kongreso, Senado ng Pilipinas. NTC. Hindi rin pwedeng wala kaming lisensya sa NTC. Yes. At hindi rin pwedeng
wala din kaming approval ng mga patalastas namin sa Ad Standards Board at ganun din po sa MTRCB. Ang dami po naming dinadaanan na mga government regulation at regulatory agencies para po kami makapag-broadcast. Meron ba kayong mga gustong sabihin? Kasi kanina pa tayo sinesenyasan, sobrang haba daw ng ating overtime. Baka gusto nyong ibahagi na yung panghuli nyong mensahe, yung inyong commitment. Despite all this, itong lahat ng ating nararanasan at baka meron kayong appeal sa ating mga tagapanood. Sabihin nyo na ngayon, lahat, Jody. Okay. Actually, Tita Son, Ate Son, 2007 nagkaroon ng huling manual elections. Sumabak na ang CLTV 36 Tama. noon. And then nagkaroon Wala pa ako sa CLTV noon. Yes. So nagkaroon tayo ng pagkakataon na from manual shift to automated. And sa ilang eleksyon, naging bahagi ako ng pagbabalita. Special coverage. And naalala ko pa, 24 hours ng coverage, nagbantay talaga tayo. And sa matagal na panahon na umi-air ang CLTV 36, binigay natin tamang impormasyon, patas, walang kinikilingan. Masasabi ko sa loob ng matagal na panahon, pinagkatiwalaan tayo. And sa matagal na panahon, asahan nila na patuloy tayo magseserbisyo sa mamamayan sa paghahatid ng tamang impormasyon, kasagutan sa iba't ibang mga issues, and tayo ngayon ay magbabantay. Babantayan natin ang iba't ibang mga pangako, iba't ibang plataforma noong nakarang halalan. Well, dapat lang, di ba? Kasi tayo yung ng taong bayan watchdog, di ba? Paulo, ikaw naman. Sa akin naman, hindi namin kinakatakutan na makatanggap po kami ng puna na negatibo. At sa totoo, sa pag-aaral ho namin ngayon, hanggang sa kasalukuyan, yung pagiging nagkaroon ng revolution po kasi sa social media. Tanggapin po man namin hindi, andyan at andyan, may magsasabi ho sa aming bias kami. Pero ang amin, maasahan ho ninyo yung tapat na pamamahayag. Pero sa akin, Ate Son, meron akong laging bitbit lalo na ngayong coverage natin sa halalan. We report the factual, pero we remember the feelings. Oo nga, nakita ko yun. Kasi minsan po, maniwala kayo sa hindi, mga kaibigan. Sa amin pong mga coverage, pasensya na ho kayo, meron po talaga yung resource person, sasabihin niyang off the record. Doon ho sa mga off the record niya, marami tayong napupulot na katotohanan. Salamat, Paulo. You remember the feeling. Parang yan yung mabigat ang hugot. Mabigat ang hugot. Oo, feelings. I remember the name. I don't remember the name, but I remember the feelings. Sige, Justin, ikaw naman ang magbigay ng panghuling mensahe mo. Kanina pa sumesenyas si JM. Opo. Ayun, una gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga tumutok sa special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs sa National and Local Elections 2025. Yun hong mga sumuporta at nagbigay ng puna, yan ho'y parehong welcome. Ito po'y demokratikong bansa, demokratikong lipunan, so tinatanggap po namin yan. Yung mga puna, especially na may punto, I'm sure, baka nga ako mismo yung personal na nag-reach out sa inyo at humingi ng paumanhin kasi minsan may mga pagkakataon na minsan may erroneous o typo o minsan ganito, magko-comment sila. Ina-appreciate po namin yan. Ako really from the bottom of my heart, ina-appreciate ko kasi ibig sabihin may concern sila may ownership sila. May ownership. Oo, kasi ito yung community TV nila. Minsan nga nautal ka lang, nagagalit Totoo yan. Oo, pero ibig sabihin, nagmamalasakit po sila. Dugume utal ka mo, rugume ngukukop. Tang kay kanta bias na ko naman, Wag masabal na po, So, pasalamat kami. And ayun, willing kaming, kung kayo po, sa tingin ninyo, meron kayong nalalaman na hindi namin nalalaman at mapagbubuti namin ang aming praktika, willing kaming, siyempre, makinig dyan. At siyempre, pero dun sa mga aligasyon na walang basihan, siguro naman, karapatan din nating manindigan at tanganan yung maglinaw, ika nga, sabi nga ni Tita Son, tanganan yung ating paniniwala dahil ito pong ginagawa namin
ika nga, mahalaga po yung, kahit balikan natin yung kasaysayan ng lipunan, mahalaga po yung pamamakayag. Wala pong umunlad na lipunan na pinatay din ng media. Sabi nga nila, yung sabi na ng Washington Post, no? Democracy dies in darkness. Parang ganun. So, kung wala pong media, walang mangyayari sa atin. Mahirapan tayo. So, baka lahat tayo bulag at hindi makapag-desisyon ng tama. Kaya salamat po sa lahat ng mga concerned at sa lahat ng nagpaabot ng mensahe, na lahat ng sumuporta. Muli, at aus-pusong pasasalamat po talaga. Thank you, Justin. At on a personal note, gusto ko lang sabihin, alam nyo, nung unang panahon, nung wala pa yung social media, wala pa yung mga Facebook na yan, at kami ay nakikipaglaban para sa pagpapababa ng halaga ng tuition fee. Naalala ko noon, bata pa ako noon mga 18 to 19, 20 years old. At marami sa amin dinukot, pinatay, ganon. Siguro, alam nyo, kung kami hindi kinover ng media, mas marami pa yung namatay. At hindi ko alam, nangingilabot ako habang sinasabi ko ito, kung kasama ako sa nag-survive o nakaligtas dun sa madilim na yugto ng ating kasaysayan. Kanya ako nagpapasalamat sa media at doon sa mga bagong media na gusto pa rin nila na lumahok sa paghahanap at pagbabalita ng katotohanan at kasama nating lumalaban sa disinformation and misinformation. At sa panghuli, wala pong perpektong media, kasama na po kami doon. Sapagkat kami mga tao lang, tulad nyo, hindi rin po kami perpekto. Pero ang masasabi po namin, sinisikap naming maging tapat sa aming tungkulin. Bukas po kami na makatanggap ng puna sa aming pagkukulang kung mayroon. Siyempre, masarap din na tumanggap ng papuri kung meron din. Thank you very much. Hindi naman kami ipokrito para sabihin na ayaw namin ng pinupuri. Tulad po ninyo, gusto rin yung pinupuri at handa rin po kaming magsuri, mag-fact check, sapagkat ito po ang aming trabaho. Ito po ang saysay ng trabaho ng nasa media at gusto po naming gampanan yon. Hindi po para sa amin sarili, kundi po para sa taong bayan, sapagkat in the end, ang taong bayan po ang aming pinaglilingkuran. Kanya nga po, madalas, ang mga taga-gobyerno din ay aming pinupuna sapagkat ang punang yon ay galing sa inyo, sinabi man ninyo ng malakas o binulong nyo lamang sa amin. Ang CLTV 36 po ay hindi nabibili, hindi rin po siya for sale, hindi po kami binayaran, hindi kami kinontrol at hindi kami kayang kontrolin. Ang mga government regulatory agencies lang po ang pwedeng mag-regulate po sa amin. At syempre, kami, sapagkat kami disiplinado, handa kaming i-regulate ang aming sarili. Hindi po namin pagpapalit ang prinsipyo para lamang po sa barya. Gusto po namin ipaglaban ang katotohanan sapagkat ito po kami. Yan na po ang aming sinumpaang tungkulin bilang mga mamamahayag. Ako po si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak. Magandang araw po at maraming salamat sa inyong pagtutok. At sa inyong tatlo, thank you very much.